guys! It's me, Michelle V. And Herkashbal comment sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi, guys! My God. Dito ako. Oh. Char! Ewan ko na lang. Hindi, punta ako ng shops. So, nakita ko kasi ito yun, oh. Kita niyo ba yan? Park. It's a park. And, punta ako ngayon guys ng shop. Titingin lang ako dito guys. Dito sa shop kung saan magkakatabi-tabi silang lahat. And, the weather today is good. It's sunny, but it's not hot. Sunny and windy. So, pinagsama sila. Kaya, ang ganda sa feeling. Anyway. Ito yun ba yung mga dahon, no? It's really an, do you call this one? Autumn? Autumn, diba? Autumn, fall, herbs. Something like that. Hi! Ang init. Init na, tirot. Uminit na siya. But yeah. Anyways, dyan ako guys napunta. Ayan. As you can see, medyo ano lang. Medyo malayo tingnan. Oh, kita niyo ba yan? May ano, bulaklak here. Oh, ang cute. Ang ganda ng mga roses. Pink and white roses, guys. Ito, oh, ang ganda. Trash! Kailangan malinaw ang mata. Dahil, madami mga sasakyan. Parking sa parking ako dumaan. And then, dito ako, guys, sa mga maraming ito. Oops. Sarap. Sarap ka na. And ito, shops. I will just look Hit, Aldi, Yask. Yan. Guys, at dito sa loob na pala ako. May nakita kong papaya. Ang mahal, 6 euro. Isang peraso. Pero kumuha na ako ng isa. Medyo matigas tong kinuha ko. And I don't know if matamis ba siya or pwede siyang pang tinola. Ayan o, malaki siya. Mas malaki pa siya sa Fesco yata. 6 euro kasi 5.99. So, I'm looking. Okay. Producto de España. From Spain. Producto de España. And daming wine. Ito naman, Espanya rin. From Espanya, ang dami. Guys, update. Tapos na pala ako dito sa mga shops. Charot. Papaya lang din talaga yung nabili ko. Tapos bumili na ako nung parang alphabet cakes. Alphabet na parang tinapay ba? Basta ganun, alphabet chuchu. Kasi siya ngayon, nakaano siya. So yun, waiting na ako guys ng bus dito yan. Kiokstas. Andiya. May din ako po din doon nag-aantay rin. So dito tayo. Diba? And I think in a few minutes, darating na yung bus. Hi guys! Update! Dito na ako sa bahay at dito na yung ating papaya! Wait a minute. Saan ko kayo ilalagay? Para magkakitaan tayo. Dito. Dito na si... Ito na yung papaya guys. Ang laki niya, diba? Oh. Let's open with the sesame. Yan. Diba ang laki niya? Jeez. Parang ang laki sa damit na to. But I'm not. Char. Parang ang laki ko, diba? Oh.
But if it is, laki ng tiyan ko. Wait a minute. Dito ko kayo ilagay para magkakitaan tayo ng sobrang kitaan. I will try to open if it's... Kasi may orange dito, oh. Hindi ko alam kung pwede ba ito pang ano. Kasi kung pwede pa siya, so... Pwede pa siya. Kung pwede pa siya, pwede pa siya. Ito nga. Sawa ko talaga kayo. So... Let's look at here first dito. Oh no, it's not. It's orange. Oh. Diba ganito yun para matanggal yung ano niya? Dagta. Matigas siya eh. Ay nako, wala makakapigil. Lalagay ko to sa tinola. Hindi pa naman masyadong ano. So, yung kalahati, ilagay ko sa tinola, yung kalahati kakainin natin. Let's try. Tigas eh. Uy. Ang sarap. Ay. Oh my God, ang ganda. Kumain na tayo ng, sabi na. Magtanim na ako ng papaya. Mabuhay kay papaya dito. Parang hindi mabubuhay. Maniba. Maano siya, kaya pwede pa, hindi siya malambot, kaya pwede pa yan siya. So, aray ko, masakit. Ay! So, salaglag pa yung, ito, papang tinola natin to guys. Medyo matigas pa naman siya. But, dito natin lagay yung liso. Liso. Kita niyo ba? Kailangan nating dalawahin ng luto. Kailangan dalawang putahe. Di pala. Isa pala pang ano, tapos isa pang papak. Kasi, mahal siya. 6 euros. So, let's enjoy this because it's too expensive. Parang yung ibang tao. Iba yung sinasabi nila, hindi daw pang tinola yung papaya. Kasi sanay kasi ako sa amin, sa Pinas, papaya talaga yung ginagamit namin sa tinola. Tapos, yung sa iba kasi sayote, kaya parang nagulat sila, papaya para sa tinola? Which is, ganun sa amin eh. So, yun. Bukas pa ako magkitinola guys, hindi ngayon. Kasi nga, hindi naka yung aking chicken. Hindi ko na tawag ito. Sana kumain ng aming bata nito. Lagyan ko rin pala ng spinach. So, bibili ako bukas ng spinach. May ako dito, may ang tawag doon? Meron ako dyang malunggay galing sa kaibigan ko. Matagal na yung binigay sa akin ng kaibigan ko. Kasi siya parang dried malunggay. So, I think it's better. Ang laki. Yan. Parang ang laki ng hiwa ko dun sa isa. Parang hindi siya magkasya. Malaki kasi. Dapat tanggalan ba nito? Bukas. Sarap to sa sabaw. Kaso lang, na siya, orange na siya, pero wala tayong magagawa. Diba? Okay na yan. Balot ko nun sa plastic. Yung takip kasi nga, hindi siya masara eh. Bukas yun naman ito gagawin. Kaya, hindi naman ito maninilaw or magba-brown, diba? Ayan. Pag tinola ko ito bukas. Naka-ano na siya. Tapos, yun nasa ano. Na star yung itsura, oh. Kita niyo ba yan, star? O parang tao na naglalakad. Char.
Wow. Hi guys! Welcome back. It's another day. And yes, tuloy na natin ang pagluto ng tinola. So I have here, wait, pakita ko sa inyo ng masinsin. I have here all my ingredients for our tinola. 'Di ba? Na iba lang, parang nilaga. Ay, nilaga. Parang magninilaga ka ng baboy na mga buto-buto kasi may mais. Kasi matagal na itong mais na ito guys. So baka masira siya. So ilagay na natin. Tapos may ano din ako na ibang gulay dyan. Tapos, syempre yung ating mga ricados. Tapos yung papaya. Kita niyo ba, hinog na siya pero hindi naman siya yung malambot guys, matigas siya kaya okey lang din 'yan siya, manamis-namis. Tapos ayan yung aking chicken wings, tapos ito yung sinasabi ko sa inyong dried malunggay, dahon ng malunggay, ayan oh, 'yan. Bigay ito ng aking kaibigan, matagal na, ayun. So shout out sa'yo sugar baby. Maraming salamat sa iyong dried, moringa leaves, 'yan, dahon ng malunggay, dried horseradish leaves. May mga gano'n-gano'n pa, dried horseradish. Sa ganun. So, that's our ingredients for the tinola. So, dahil nandyan na siya, ito na nandito na yung aking kaldero na gagamitin. And, nagsaing na ako guys. So, inuna ko na talaga ang pagsisaing para makalimutan ng lahat, wag lang yung kanin kasi magtitinola tayo ngayon. So, yes, ayun na yung gagawin natin at papakita ko sa inyo mamaya. Anyways, marunong naman kayo magluto ng tinola siguro, no? So, yun. Ano lang guys, igisa, ihalo-halo at wala. Ayun na siya. So, update ko kayo mamaya. Pagka naluto ko na. Ang tinola natin, di ba? Ang sarap. Parang ano lang. Ewan ko na lang talaga dyan. Latang-lata yung gulay, aba. Oh, di ba? That's the tinola, baby. Guys, update ko to ng ating tinola at you can see that. Ito lang yung manok. Ayan, chicken wings nga yan guys. O, dalawa yung nilagay ko dyan. Tapos, ito papaya. Ito yung ato natin. Ganyan. So, yun. So, kain tayo. Wait. Paano ko sa inyo? Tinikman ko na siya. Siyempre, masarap. Siyempre ako nagluto. Sarap guys. Grabe. I cannot say no. Lasang-lasa ko talaga yung tinola talagang Pinas. Alam niyo yon kasi nga nilagyan ko ng madaming tawag ito? Madaming, what do you call this one? Luya. Diba? Ang sarap niya. Tapos, ito yung ating papaya guys. O, tinan niyo, diba? Pero hindi kasi ito, hindi siya matamis. Hindi siya matamis yung, kasi nagpapak ako nung nakaraan. Hindi siya matamis. Ano siya, kumbaga, katamtaman lang. Kaya pwede siya. Tsaka hindi siya ganun, hindi siya malambot. Hindi siya yung hinog na hinog. Kumbaga, kaya pwede pa siyang pang tinola. So, thank you Lord for the food. Amen. Tapos meron ako malunggay. So, sabi ng aking friend is, wag ko daw ilalahat dahil baka daw pumait kasi nga dried nga yung ano ko. So, masarap. Dried moringa leaves. So, yan. Sarap. Kain tayo. So, ayun lang yung ano natin guys ngayon. Vlog natin for ngayon. So, yes. Ayun. So, sana nag-enjoy kayo sa ating pagluluto ng ating tinola. So, yes. And I will see you guys on our next one. Thank you so much for watching. And please subscribe if you haven't yet. Always smile and God bless us all. Cheesy. Kakain lang ako. Good appetit.